Hello guys, it's me again, Len. Mag-unboxing tayo ng Amazon products. Ito, Amazon. Umorder ako sa Amazon.dk, Denmark. Wow! Here's to Ireland from Amazon. May love letter pa sila. Wow! Ito yung baking tray na hinahanap ko. Ayan. Pwede siya sa bread, pwede rin siya sa cake. Ito yung itsura ng cake. Ayan o. Yung layer. Ayan. Ganda no? Ito pa. Example. Ayan. Ano siya? 2 in 1. Nasa $16 plus shipping. Wow! Ang ganda. Tsaka ano siya, non-stick. Hindi siya didikit. Wow! Thanks. Yung size niya, 29.27 times 13.2 times 0.66 inches. Ang haba. Ay, ganun. Wow. Love it. So, cute. Wala kasing ganito dito sa Norway. Yung ganito kanipis. Hindi kanipis, makapal siya, pero itong meaning, ito yung ano, ganito siya ka ano. Yung kalalim. Buksan naman natin yung pangalawa. May bomba. Joke lang. Yan. Ayan. Ay, ito. Ayan na siya. May pangalan din siya. Gift daw from Amazon. Then, ito yung nabili ko. 7 times 11 yung PME, yung magandang quality. Yung pang forever. Sa baking may forever. Ayan. Ito yung hinahanap ko pang ano, pang custard cake or yung pang octagon na or pang custard cake or yung pang rectangle na cake na design. Yung simpleng design lang siya. Gusto ko siya yung PME na brand kasi pwede na siya walang baking stripes. Uy, Pardy! And then may isa pa tayo sa Amazon din galing. This one. Extruder. Ito yung ginagamit sa ano, mga design, lalo na sa mga Spider-Man, yung mga wave niya, magpantay siya. Kaya yung ganito. Ayan. Sa ano to, ginagamit to sa fondant. Mga baker lang na nakakaalam nito. Ganda. Say? Extruder. Yeah.
And we get these two items. This one and this one. Hadi Brada. Thank you for watching. Hadi Bra. Ice cream truck. Hadi Bra. Now, I'm gonna make it go. Oh, I messed up. I'm gonna make it go under my feet 2 times every time. Twice. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. They look like they're Bye. ready